Tay, kumusta yung pakiramdam nyo? Hoy Franz, bakit naman hindi mo tulungan si JR? Naalagaan ng tatay nyo. Inaalagaan ko siya. Kagabi, akong tumabi sa kanya magdamag. Ah, ganun ba? Eh di si JR naman ang mag-aalaga kay Uncle ngayon. Hindi, nagpapahinga lang ako sandali. Pupunta rin sa bukid si JR mamaya, kaya ako din ang mag-aalaga. Mabuti naman at nagtutulungan kayo mag-alaga kay Uncle Romeo. Kung ibang anak lang yan, naku, malamang iniwan at pinabayaan na yan. Hindi naman kami ganun, Layla. Halos ngayon na lang kami tumatanaw ng utang na loob sa lahat ng sakripisyo sa amin ni tatay noon. Kung sa bagay, napaka-asikaso rin ni Uncle Romeo sa inyo noon. Oo nga. Kaya hanggat nabubuhay si tatay, kami naman ni JR ang mag-aalaga sa kanya at mag-aasikaso. Bakit ka pala naparito? Ah, ibibigay ko lang sana tong pinabiling gamot ni JR para kay Uncle. Akala ko wala siyang perang pambili ng gamot ni tatay. Ano ka ba? Nagsabi siya sa akin kanina, kaya pinahiraman ko siya ng pambili. Ah, ganun ba? Sige, sa susunod, ako naman ang magre-remedyo ng pambili ng gamot ni tatay. O siya, sige, ihabot ko muna to kay JR. Sige. O pinsan, andiyan ka na pala. Nabili mo ba yung gamot ni tatay? Oo naman, pinsan. Ito oh. Mano po, Uncle? Salamat pinsan. O tay, diretso mo rin pag-inom mo ng gamot para lumakas ka uli ha. Oo anak, salamat sa pag-aalaga mo sa akin. Opo tay, kahit kailan hindi pa ako mapapagod sa pag-alaga sa inyo. Ganoon din si Kuya Franz. Salamat po dahil kahit mahirap ang buhay, hindi pinababayaan ng mga pinsan ko ang tatay nila. Uncle. JR, mauna na ako kasi may ginagawa pa ako sa bahay. Sige pinsan, salamat uli ha. Tay, aalis muna ako saglit. Titignan ko lang yung pinapatubig ko sa bukid. Pero babalik din po ako. Kuya Franz, ikaw muna bahala kay tatay. Ito yung gamot niya. Sige, JR. Hindi ko kailangan magmadaling umuwi. Nandun naman si Kuya Franz para asikasuhin si tatay. JR! O kuya, ba't andito ka? Si tatay, kumusta? Huwag kang mag-alala. Pagkatapos kong pakainin at painumin ng gamot, pinatulog ko na sa kwarto niya. Titignan ko lang kung maganda ang tubo ng mga palay natin. Maganda lamang kuya. Hindi naman siguro tayo malulugi sa maani ngayon. Mabuti naman kung ganun, para maipa-check up natin ulit si tatay pagkaani natin. Oo naman kuya. Para naman makasama pa natin si tatay ng matagal. Tama ka dyan. Hindi ka pa ba uuwi para kumain? Susunod na lang ako kuya. Tatapusin ko lang tong ginagawa ko. O sige, ikaw ang bahala. Sige, uuwi na ako. Baka mamaya magising pa si tatay. Sige kuya, susunod na lang ako. Pagkatapos ko dito. Butay, ba't nasa labas kayo? Asan si kuya? Kumain na ba kayo? Oo anak, may pinuntan lang sandali ang kuya mo. Pero babalik din siya kaagad. Ganun po ba tay? Dapat sinabi sa akin kanina nung nasa bukid siya para nakuwi ako agad. Huwag kang mag-alala anak, ayos lang naman ako. Baka maya-maya lang, andyan na yung kuya mo. Natatakot lang po kasi ako. Baka may mangyari sa inyo pag wala kami ni kuya dito sa bahay. Matanda na si tatay. Natatakot akong isang araw iwanan niya kami. Bigyan niyo po sana ng mahabang buhay si tatay. Bakit kaya hindi na gaano lumalabas ng kwarto si tatay? Mukhang mahina na si tatay.
JR, Ikaw pala kuya, nagkakape lang ako para mamaya alagaan ko si tatay bago ako pumunta ng bukid. JR, huwag ka na mag-alala kay tatay. Ako na lang mag-aasikaso sa kanya. Yung bukid na lang asikasuhin mo. Sigurado ka kuya? Kuya, parang lalong humihina si tatay. Dala na rin siguro ng katandaan niya. Oo nga, napansin ko din. Bigla na lang siyang hindi naglalabas sa kwarto niya. Hayaan mo kuya, pagkaali natin, unahin natin ipatingin sa doktor si tatay. Tama ka. O siya, pumunta ka na sa bukid. Ako nang bahala kay tatay. Sige kuya. Bakit anong nangyayari kay Franz? Parang ang lalim ng iniisip niya. Ano kayang iniisip niya? Pinsan, O pinsan, ikaw pala. oo. Kanina pa nga kita pinagmamasdan. Parang ang lalim ata ng iniisip mo. Oo, iniisip ko lang. Paano na pag wala na si tatay? Paano na yung mga lupang iiwanan niya? Bakit mo naman iniisip yang ganyan? Isa pa, dadalawa lang naman kayong magkapatid. Ewan ko ba? Bigla ko na lang naisip yan. Siguro natatakot lang kami na iwan ni tatay. Pinsan, buti hindi sumagi sa isip mo na kunin yung mga titulo ng lupa nyo at angkinin lahat yun. Naku pinsan, hindi ko magagawa yon. At isa pa, mahal ko yung kapatid ko. Tama ka dyan, pinsan. Sinubukan lang kitang tanungin at tama ako. Hindi ka katulad ng ibang anak dyan na walang ibang alam gawin kundi panlalamang lang. Malabong mangyari yun pinsan. Dadalawa na nga lang kaming magkapatid. Lulukuhin ko pa. Hindi ko yung kayang gawin sa kanya. Mabuti kung ganon, pinsan. Dahil alam mo, kung kinuha mong isang bagay nang walang paalam o sa pilitan ay isang manang galing sa nakaw. Ang tawag doon. Alam ko yun pinsan. Anumang oras mawala si Uncle Romeo, wala siyang magiging problema. Dahil alam mo ang ginagawa mo bilang panganay na anak. Sa totoo lang, hindi namin iniisip ni JR ang tungkol sa mamanahing naming lupa. At higit na mahalaga, ang makasama pa namin si tatay. Napakabuti nyo talagang magkapatid. Sana lahat ng mga anak ay kagaya nyo. Walang sakim, walang ganid. Bakit ka pala nandito? At ano yung hawak mo? Nako, bibigay ko lang sana itong pinabili sa akin ni JR na gamot. Pasensya ka na pinsan. Kung humiram na naman sa'yo si JR, babayaran ka na lang namin sa anihan kung pwede. Wala yun. Hindi naman kayo iba sa akin. O kuya, Layla, ano yung pinag-uusapan nyo? Wala naman, pinsan. Hinatid ko lang yung pinabili mong gamot para kay Uncle. JR, paghatian na lang nating bayaran sa anihan. Lahat ng nahiram mong perang pinambili ng gamot ni tatay. Talaga kuya, salamat naman kung ganon. Oo, dahil obligasyon ko din gastusan ng pangangailangan ni tatay. Hindi lang ikaw, dahil pareho natin siyang ama. Nakakatuwang makita at marinig sa dalawang magkapatid ang ganyan. Yung lahat ng bagay, maginhawa man o mahirap, pinaghahatian. Hindi tulad ng iba, halos ayaw magbigay sa kapatid, lalo na kapag dating sa mana.